Ano pong ano niya nasa house niya? Oxygen? Bus baga, hindi nag-aagang ano. Pagkain niya? Naku. Nasaan po yung mama niya? Hello, Joshua. Kung kayo magtrabaho. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hindi po. Shoutout to si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng bintara. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito po ako ngayon sa Tinambak ulit. Ayan na merong impormasyon na paralyzed na ano na bata dito sa almost 9 years ng ganito. Nagbubuhay na lang daw po mga kalingap yung ano, yung host. Tara, puntahan po natin mga kalingap. Ayan mga kalingap yung ano natin. Yung ayan. Ay, parang walang tao. Tao po. Ay, si nanay. Ano pong pangalan niya? Joshua. Magandang hapon po, nay. Siya po si Joshua. Joshua. Pero dati po hindi naman po siya ganyan, dati. Dati, Pag-aki ganyan na. alam mo ang ganyan. Lumaki na siya ganyan. Ha? Lumaki na siya ganyan na siya. Ito po, babaya bagaan magura. Magyan mabuhan. Tsagaan sabi yan. Sagit-sagit din nagwa. Nako, Grabe. nako. Ang gatas. Gatas na ng gatas. Ilang taon na po siya? Siyam. 9 na taon. Hello Joshua. Nakarinig lang siya, nakarinig. Hindi siya nakapagsalita. Ano pong ano niya nasa house niya? Oxygen? Bus baga, hindi nag-aagang ano. Pagkain niya? Bus gatas. Naku. Nasaan po yung mama niya? Hello Joshua. Kung kayo magtrabaho baga. Saan ka trabaho po? Yun sa ano. Tinambak. Pagdatos sa nakain. Kulang nga ng trabaho. Ang sayang ko yung 3,000. Ang sayang gatas. Ang sambulan no rin. Labing batang tindahan. Si Pampir, si Tubig, si Gatas. Naku. 9 na taon po kayong pinaghirapan yung ganitong aras. Sabi na. At akong dito, dito makapagpain na. Nagiribi na ako. Ano nga pangalan po niyo, Nay? Isay. Inday. Apo niyo to ano? Si Joshua? Iswa. Oo. Yan. Joshua, pakatatag ka ano? Ano po yung pina-check up niyo na po to sa doktor? Yun. Ano pong sabi ng doktor? May pag-asa pa daw po na maka... Kasi yan. Ito yan. Ah, Basta pagkuto yan. nako. Lipsi-lipsi din. Kahit isang beses hindi niyo siya pina-check up? Iyo. Ano sabi po ng finding ng doktor? Ano? Ano, pag depende siyang kung kato, ipagkakarni siyang lugaw. Apo. Pag pagkakakarni, pirming energy din na. Mm-mm. Pirming energy niya. Pagdara sa, dyan sa infirmary. O, pag, Mm-mm. di na kaya dyan, di na duman sa ano, BNC. Pag ulian iyo na yan, Naku. kapag basang pagpapakakan siyang lugaw, nag-ararog, nag-iritaas na, nagsige na narogan, nagparagat, kaya hinusan, ibugtak ko. Yun, nandakula na siya dyan. Napakabuti niyo sa apo niyo, no? Naku, kung iba baga, susuko na. Mana yan, pabayaan ano? Siguro, at ano, ayun, nakatulog siya, nakatulog. Tulog yan pag ganyan. Mataho. Kaya, Hello, nakakadangog naman siya. Hello, Joshua. Pag pina-check up siya sa ambulansya, si tatakay na. Basta sabi ng doktor, alagayan na lang daw, alagaan. Ayun mga kalingap, si Joshua. 9 na taon na po siyang ano. bakit din na yan? Pinabayaan daw po siya ng tatay niya. Dahil ngayon, nakapag-asawa na daw po. Ayan, kung sino man po yung tatay nito ay ano, puntahan mo lang yung anak mo. Puntahan mo yung anak niyo. Anak mo. Dito.
May pamilya ka na daw eh. Sa Facebook ang bata. Ayun, nahiling niya sa Facebook na eh. Nahiling sa Facebook. Rizal. Yung ama niya. Ganin. Ah. Dahil man mahiling, dahil nakahiling. Kami ang nakakahiling niya raon dyan sa Facebook sila. May pamilya na natin duwan. Limot niya na to, si Joshua. Ano ba yan? Hindi nga niya, ang pigpapadarahan, manyo naman. Dati pinapadalahan. Ay, Kahit isang beses, wala. Naku. nag-ibig nga rin kang sa ina. Sige, sa ibig na. Kung pabayain na yung nagong mo. Na, mabuhay tamanaan. Ano ba niya? Agom niya o boyfriend? So, hindi ka ito ta. Boyfriend lang. Trabaho si Jenny. Kasi pag sinabing agom, bako sasal. magkaroon ka. Pinanakan lang, ganun. Magkaroon. Hindi makasal. Siyempre. Naku, si Joshua. Pero, hindi yung taga dito, taga Manila yun. Ako punta lang dito para ano. Nag-iba ang paman, tabados ka niya. So, ito, madilim mag-akin at iwal na. Ayan, magandang araw, Nay. Ano nga po pangalan niyo po? Ako. Apo, anong ngaran mo? Epipanya, ano? Labios. Labios pala kayo. Ang apo niyo po ay si Joshua. Yung, ano, ilang taon na nga po si Joshua, Nay? 9 years old na, ano? Yung nanay niya nagsasakripisyo sa standback. Ano pong Kuya sila pang araw, ang trabaho niya. Nalabana. katabang? Naku. Tay, paano yan? May mabuhay. Ano yun, buwanan ng bayad? Oo. Mm. Paano nga na itong sinusundo, tapos sige na sana ang kababali. Tapos Naku. hindi magbali, paano? Gano'n ano po yung sweldo niya kada bulan doon? Kunyan, ano yan, 4,000. 4,000 Kung baba? sa bulang ka, ano? Naku, ano po yung Ang simana niya, Ribo. Kung daw yan sa sambulan. anong gatas po niya, Nay? Itong birbrand. Beer brand lang. Naku, parang hindi pa sapat yun. Hindi pa siya yung pagkain niya, pinapadaan lang doon sa host. Ibig sabihin, sanggol pa lang siya, ginagawa niya na yung ganyan. Nasanay siya. Oo. Nasanay, no? Ano kaya? Naku. Yung tatay niya, nasa na? Nasa Manila. Manila. May pamilya. Pero alam niya ang kalagayan ng apo niyo? Iyo, siguro aram niya. Buti tayo, pinabayaan niya na. Malaan. Ko. Naaraman niya garoon, akin niya arag daan. Kiribad na din nakahiling. Papayo na. Anong pangalan yung ama niya? Si Bulangkal. Ray Bulangkay. Ray Si Bulangkal. Bulangkal. Ayan, kung nanonood ka man, paring Ray, ayan, puntahan mo yung anak mo. Kahit isang saglit lang, kahit kunting ano lang, bigyan mo ng ano, kunting allowance man lang siya o ano. Kasi ito si nanay, oh. Kung iba yan, hindi pa, ano, wala nang pag-asa. Oh. Pansin niyo po yung bahay nila, oh. Yung anak daw po ni nanay nagkakatulong lang dun sa ano, sa tinambak. 4,000 ang isang buwan. O sasapat ba yun? Ayan, ano pong masasabi niyo sa tatay niya, Nay? Tatay ni Joshua, ano pong ano po yung may tatara mo sa iya na yung taram lang na ano yung klaseng ano siya, ama? Ano? Pinabayaan niya na si Joshua? Wala mang pigilin. Araw gayan. Sa atin niya. Di naman nilang Mayo din na yan maangkiligan. Dawa gurano pagka na po. ay hindi. May action time na pag na ano to. Baka bigla niyang puntahan. Ano? Dahil ito magkadigdi. Ano? Ayun na lang. Ano ba yan? May kaya dun sa Maynila? O wala man? Security din sa kanila. Security guard. Nak, grabe. Pigpabayaan mo na yan. Pigpabayaan mo na no. Bigbayaan niyo na. Kakaya ata nga ako ang linis. Sige sana. Sumay mahirap. Anong pangalan yung akin niyo, Nay? Sumay sa tuya. Sige sana. Hindi na nag-agom yung aki mo. Dahil na. Tabo na niya. Amo na. Dala na, ganun. Basta yun atin na. Dahil na nagpago. Manapatin. Sana kahit man lang yung ano yung kahit hindi host yung gamitin ano. Makasubo man lang siya, malasahan niya malang yung pagkain. Maaraw na naman ka ano. Nag-irita sa ano. Ano ibig sabihin pag nagagano? Sabi kang doktor, pag nagpapakakan ng lugaw, nagdiretso sa baga, ang pinakanya. Baga? Sa baga. Bawal yun. Kaya dahil makakam. Pero yung sa araw ka ito. Gatas lang talaga. Gata. Buti ang lakas niya ano, ang tatag ni Joshua. Lumalaban talaga siya. Iyo. Sus Marisa. Kung malulalay ang gangana na yan. Naku. Sus, 7 bulan pati. Mag-uman yung normal. Inaraki. Paano na? Naku po. Nasaan po yung mama niya na ngayon? Mabalik na yun dito ngayon mamaya. Nag-uli siya ko yan. Sa Sabadong Bangge, alas 7.
Ang hirap pa yata ng trabaho niya duman. Bulta naman siya Lunes. All around. Nagaling. Sus Maria. Pagturog. Mauga. Doon na lang kayo tulong ka mo magkaibanan na lang. Si Aki, hindi si Aki ko. Tapos ang agum ko. Nasa siya mo nagtatrabaho naman? Dahil ang mandat yan, makatrabaho ko senior citizen, may lang na. Ay, may allowance naman kayo pagkada bulan sa senior. Siguro naman namin ka natin dito. Ayun, nagbubuhay sa mga ito. Si pagkakami siya. Si Aki mo. Kasi nga pang noon. Diyos ko. Sige lang, ganyan ko bagas man lang Diyos. Ang talaga ng Diyos. Ko. Diba na? Kung may mahirap nga ako kaming mga tao sa pinunol. Ako, salamat sana. Palawigon ni, mala Diyos ang buhay. Kung nanonood ka man kuya sa anak ni ama ni Joshua na si pangalan Ray Pulangkal. Si Bulangkal. Ray Pulangkal. May siya. Si Bulangkal ang pinili. Hindi ba yung para bulang? Naya ka na. Napapahibi ka talaga na yun. Ano po yung huling panawagan niyo sa kanya? Talagang gusto niyong puntahan si man lang siya o yakapin man lang ng ama? Ano? Layo na, nabuko na. Abo mo? Dahil na kami kanaan ko sa iyo. Marami na ang ko niya. Kaya, Hindi man lang niya pinansin. Iyo, hindi, sida. Wala akong pakialam. Sabi niya? Naku. Nag-arap na kaya. Pwede mo yung kasuhan. Pabayaan na din. Nagparaibig nga rin. Ay, gusto magawa natin ng paraan ay. Ano? Hindi, pabayaan ko na. Pabayaan na siya. Kung kasuhan, mamang kami importante ka. Malay mo, paano may mag-sponsor? Pagkaso ka, maraming important. Hindi, malay mo, may mag-sponsor. Pabayaan ko nila sa niya. Yan po yung mga masakit na katotohanan sa atin mga kalingap. Kapag wala talaga tayong pera, talagang magsasawalang kibo na lang tayo. Kasi gusto mo sana. Ano man na Diyos? Talagang naniniwala na talaga ako sa kasabihan na ang batas ay para sa mayaman. Nako. Ay, pag tayo mga kalingap, hindi ko papayagan yung mga ganyan. Pabayaan na din. Kaya, sabi ko baga. Ay, Kaya ka. nako. Talaga naman. Buhay pa mabuti. Bukas, sa Sabado, andito yun Bibirth, mag-birthday kaya. Ganyan na September. Sino ma-birthday si Joshua? 9. Sige. Kailan? 9. September 9. Sige, paghandaan natin yan. Birthday ni Joshua. Ay, pag nagbe-birthday po ba yun na pinaghahanda nyo rin, pansit? Retrato dyan. Kuya naman saka. Damay Sige. naman. Damay naman. Sagot ko na ang cake. September 9. Anak. Yan, si nanay po. Yun. Anong pangalan po ng anak akin nyo? Ngaran ng akin nyo? Jeannie Labius. Itong si Joshua Labius na yung ang ginagamit na apelyido. Pati yung birth certificate niya. Kung kawawa naman, inanakan lang. Wala, dasyan pa talaga. Ay, sige. Nakakadate nyo pala dati sa... Nagsisimbag man pala sa Facebook. Kato. May pakiaram. Kato, magyan, si number. Na. Dahil naman nagkapunsin na. May pamilya na ba ganyan sa Facebook na. O sige na, may dala akong kunting sa'yo. Pagdamutan nyo na to. Kunting tulong kay Joshua. Ano? Ayan. Bigay ng ating OFW na mapagmalasakit din. Ano na basta sa September, pangako ko na yung cake niya. Si Joshua. Sige na, salamat. Sige. Ay Joshua, ay tulog. Bye bye Joshua. Bye bye. Ayan, mga kalingap si Joshua, hindi po siya nakapagsalita. Ayan, bye bye Joshua. Babalik ako sa birthday mo ha. Akong bahala sa sa cake mo.